namin sa inyo. Kasi po, magiging pagkakamali ng isa, lahat po tayo nagtama. Kaya kami binigyan po kami dito ng extra power kapag kami po ay nakakita ng player o mga player kahit nasa bench, pwede po namin palabasin ng coach. Para lang po natin maisip ang ating game. May pasisave ang ating liga. Tsaka nga pala, pag-usap sa inyo, dahil pagka tayo naglaro at may gulo, siyempre wala nang tayong laro. Yung mga registration ninyo masasayang. Pinatay ninyo sayang. Kasi yung advice sa atin, pagka nagkagulas ng beses, saradong pa sa sports. Paano yung mga nagbigyan ng registration fee? Ang gagawin natin, hindi na pwede maisulod dahil nag-giros na namin. Malaki na nag-garos namin dito. So usapan natin dito, wala tayo pong magkaroon gulo. Ilan po sila? Pasensya lang, pasensya lang. Sila pa! Wala na? Yan. Diyan ka magaling, parekas. Pag-gawin yung first five, ceremonial to sa'yo. Ewan first five, first five. First five dito. Albers, first five nyo. Ceremonial to sa'yo, sige na. Ako na. Tatawagin ko ulit ang best five. Jeto Sipiag, Ronald Alves, Cubarubias, Castillo, Macabenta, Estibar. Sa kabilang panig naman po, ang kanilang mga katunggali ay ang Pansacola, Armin, Pamatian, Beto, kulang to na isa, ayun, Aranja. Pumunta na po yung nabanggit ng mga pangalan. Magsisimulan na po tayo. Picture lang.